Crazies, welcome back to my channel. I'm Roan. So for this video, we will be doing a wrap-up Wednesday video. So my last wrap-up video was last October 2020 pa. It's been a long time. And I think this is the right time to do a wrap-up video because patong-patong na yung kailangan kong ikwento sa inyo ng mga books. I think I have read 66 books, Wattpad, Manga, Manhwa, or webtoons. So marami na talaga. So kailangan ko na talagang i-wrap up to dahil kung hindi baka maging 100 plus na siya. Oh my gosh. At malapit na rin ako matapos sa binabasa kong Manhwa. I think it is time to do a wrap up video. At lahat ng mga nabasa kong books nandito siya sa baba ngayon. Sobrang rami niya. Yung iba nabasa ko siya sa ebook. So I don't have any physical copies, but other than that, I have physical copies. I have my own type of rating. So the first one is nay, I am not impressed with that type of book. I'm disappointed. So, and then the average one is hey. It's on the middle, it's average, it's good. And then there is the yay, it's amazing, it's spectacular. It impressed me so much. So, yun yung aking rating systems. So, let's proceed with this long ass video. So the first book that I want to talk about is Ice Planet Honeymoon of Vectel and Georgie. So this is the 1.5 book from the Ice Planet Barbarian by Ruby Dixon. So this is just a novella, a continuation of the book 1. So we will follow them on their honeymoon. My rating for this book is yay. I enjoyed this book. So the second book naman is yung Barbarian Alien. So this is the second book sa Ice Planet Barbarians by Ruby Dixon. Marami kayong maririnig na books dito by Ruby Dixon because I am amazed at her writing style on how she tells her stories. As in, pag binasa mo yung books ni Ruby Dixon, it's so addictive. You can't stop reading her books because sa writing style niya, sa paggawa niya ng plot, sa mga characters niya, it's engaging. Yun. Kaya marami kong nabasa books ni Ruby Dixon. Seriously, dito sa Barbarian Alien, I forgot kung anong pangalan ng bidang babae dito kasi ang mga bida dito sa Ice Planet Barbarian, sila yung kinidnap from the first book. So we will follow all of their stories sa Ice Planet Barbarian series. Parang same timeline lang din siya katulad dun sa first book. And my rating for this one is yay. Makataroon ako ng energy para ako si Olivia Culpo. Yay! Yan, may energy. So, the next one is Barbarian Lovers. So, this is the third book sa Ice Planet Barbarian series by Ruby Dixon. O, diba? Puro Ruby Dixon. So, ito naman, this is all about, I forgot her name. Basta naalala ko dito, si ate girl mo. Meron siyang translator, ear translator dito. So, dahil sa translator na yun, GPS din siya. Eh, bumalik na yung mga alien na nag-kidnap sa kanila. So, through that, natatakot siya na baka matrack sila. So, umalis siya mag-isa, pero sinundo siya nung isang alien, si Eihako. As in, ito yata isa sa pinaka-favorite ko sa series na to. Kasi itong ate girl mo dito, palaban kasi siya. She's a badass character. As in, nalala ko dito, she fought those aliens. Yung bumalik na, di ba, yung mga kidnappers. Tapos, kinalaban niya yung mag-isa, like, oh, badass bitch. I like this. This book is a yay for me. Ang taas ng rating ito for me. As in 5 stars. Yun, sinabi ko ng 5 stars. So, the next book naman is Barbarian Mind. So, this is the 4th book sa Ice Planet Barbarian by Ruby Dixon. So, this book naman, ang naalala ko dito, di ba, yung mga human, mga earthlings, mga women earthlings. Tapos, nakidnap to si ate girl mo ng isa sa mga, nakidnap ulit siya. Kasi, itong alien na to, nomad siya. Hindi siya kasama dun sa tribe ni Vectel. So, si ate girl mo, panic siya. Kasi sabi, sino to? Who the heck are you? Para siyang Tarzan alien. My rating for this book is hey lang. Hindi ko alam kung bakit, basta hey. Hindi ako masyado na-amaze. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa pacing ng story and everything. Yeah. I've read this a long time ago, so hindi ko masyado naalala. Oh! So, the next naman is yung Ice Planet Honeymoon by Rahosh and Liz. So, this is Ice Planet Barbarians 2.5. Yeah. Ang rating ko dito is nay. Ayan. Nay lang. Because Liz is one of my favorite characters. Siya yung bida sa book 2. But yung novela na to, it's disappointing kasi nung natapos ko siya, ang reaction ko is, yun na yun, tapos na. Like, what? Hindi ba na ako masyado na-excite. So, yun. So, the next book is Ice Planet Honeymoon of Eihako and Kira. So, this is the 3.5 sa Ice Planet Barbarians. So, this is also a novella. So, ang mga bida dito is yung bida dun sa book 3. So, ang rating ko dito is
Ang rating ko dito is yay yan. I like this book kasi gusto ko si Kira tsaka Ehako, yung personality na dito sa novel nito, nag-switch siya. Kasi si Ehako, dun sa original book nila, siya yung parang palabiro, siya yung easygoing, tapos si Kira yung more strict. Pero dito sa book na to, nagpalit sila ng personality. That's why I enjoyed this book more. So, the next book is Duchess by Night by Eloisa James. So, this is the third book sa Desperate Duchess series. So, what I like about this book, it has a cross-dressing. Gusto ko talaga yung mga ganong trope na yung nagko-cross-dress yung babae. Tapos papasok siya sa isang lugar na hindi talaga siya pwede. So, she needs to disguise. So, she can do everything she wants without any hindrances. But this book is all over the place. Arami ring characters dito na hindi ko maintindihan. As in, ang rami ni-introduce sa book na to. Like, ba't nandito siya? Ba't ganyan? So, yung focus ko nawawala minsan sa main characters. Ang rating ko sa book na to is hey, yan. Average lang, okay lang siya dahil nandiyan naman yung favorite trope ko, pagbibigyan ko na siya kahit nalito-lito rin ako kahit papano. So, the next book is itong Fall for Love by Eloisa James. So, this is the second book sa Duchess Quartet series niya. So, honestly, I forgot what this book is all about, but I remember that meron ditong love letter, scandalous love letter na naging public, as in, nalaman ng public na, steamy letters, nag-exchange sila ng letter. Pero ang nalala ko din dito, parang pinlant lang yata nila tong love letter na to para mapilitan ng pakasal yung lalaki sa babae. Yun ang naalala ko. Ang rating ko dito is nasa hey lang. Alam ko may dahilan kung bakit hey lang yung rating ko dito, but I forgot kung bakit. Yeah, it's such a failure. But nakalimutan ko na talaga to. Meron bang moments na nakapagbasa kayo ng book pero nakalimutan nyo kung tungkol saan yung book na yun? So, the next book is itong Pleasure for Pleasure ni Eloisa James. So, this is the fourth book sa Essex Sisters Quartet niya. Ito yung last book. So, this is all about the youngest sister sa Essex. Yan, sa magkakapatid. So, I've read this also before and I've read this again. Kasi gusto-gusto ko tong book na to. Kasi yung bidang lalaki dito, as in, matagal ko siyang gusto, simula pa ng book 1, yung Earl of Maine. But, nung nire-read ko siya, again, nakita ko na lahat ng problema sa book na to. Yeah. Ang rating ko lang dito is, hey, 3 stars na siya sa akin kasi binawasan ko siya ng star because of the issues. Sa totoo lang, pag nabasa nyo to, balitaan nyo ako. Maganda talaga siya nung una kong binasa. Tapos nung nire-read ko again, alam niyo, nakikita niyo na lahat ng issues. Ganun siya. Lalo na tong lalaki na to, siya talaga yung, sabi ko, I love him at first, but nung nire-read ko again, he has issues. Like, the heck? Doon kay Kim na. Nung una gusto ko talaga siya, tapos ngayon, hindi na. So, the next book naman is itong Someone to Watch Over Me ni Lisa Kleypas. So, this is the first book sa Bow Street Runner series niya. So, itong book na to, alam ko lagi yung nakikita na pinapakita ko sa inyo. I've always talk about this book sa aking mga recommendation video. I'm really impressed with this book. So, this book is all about Vivian. Tinangka siyang patayin, but it failed. So, because someone saved her on the river, but she lost her memories, nagka-amnesia siya. Yun na yun, period. Basahin niyo lang, maganda yung book na to. Ang rating ko dito is yay. So, the next book is Lady Sophia's Lover. So, this is the second book sa Bow Street Runners trilogy. Trilogy, yun na naalala ko na. I'm sorry, hindi po siya series, trilogy po siya. By Lisa Kleypas. So, this book is about Lady Sophia. So, pumasok siya as an employee kay Sir Ross Cannon. Sir Ross Cannon, siya yung pinaka-boss sa Bow Street Runners. Etong si Ate Sophia mo, she plans to seduce Sir Ross for revenge. And ano kasing revenge, kung bakit? Just read it para malaman nyo. So, ang rating ko sa book na to is yay. So, the next book is itong The Serpent Prince by Elizabeth Hoyt. So, this is the third book sa Prince trilogy. So, this is all about Viscount Simon. So, he's been left for dead. Then, Miss Lucy saved him and she nursed him back to health. And then, itong si Ate Lucy mo, she's an illustrator, book illustrator. Dahil itong si Kuya Simon mo din, ayaw din niya umalis dahil magaling na rin siya. So, he commissioned Ate Lucy mo to make a book for him para daw sa sister
Ito ni Simon. Ang rating ko dito sa book na to is hey. Yun. Hey lang. Kasi sa to, nakalimutan ko na kung nangyari sa book na to. Hindi ako masyado na-amaze, pero okay lang. Doon lang siya sa gitna. So, the next book is yung The Shadows Between Us by Tricia Levenseller. So, this book is a standalone fantasy romance book. So, kung gusto nyo ng gray characters, ito, this is for you. So, ang nagustuhan ko rin dito kasi ang agenda talaga ni Ate Alessandra mo, she plans to woo the king, marry him, then kill him. Like, meron siyang goals. Goals queen. And, ang rating ko sa book na to is, yay! I really enjoyed this book. For a standalone, pack ganun na siya. Pero wag niyo siyang asahan na full fantasy siya, full world building dahil manipis lang po itong book na to. Kung gusto niyo mabilis ang basa ng standalone na may enjoy niyo, The Shadows Between Us. So, the next book is Midnight Rose by Emma Han. So, this is the third book sa Celestial series, trilogy niya. Pero for now, I think this is the last book dahil sabi muna ni Emma Han dito muna magtatapos. But she also plans to make a continuation for this series. Kung kailan, I don't know. Itong book na to, these books are about the beings called the Dread. Sinumpa kasi sila ng mga alchemists, itong mga bad people na to, itong mga bad creatures na to, kinuha sa kanila yung powers nila, kaya naging Dread sila. And then, ang bida dito sa book na to is, ang tawag natin sa kanya, Emperor, King ng mga Dread, tapos yung isang priestess. Itong priestess na ko to, isa siyang one of a kind priestess. Kakaiba talaga siya. Kung gusto nyo ng magandang fantasy books na underrated, maham talaga. I recommend talaga itong Celestials niya. I'm just sad kasi hindi niya na tinuloy ito. Ang rating ko dito sa book na to is yay. Yan. So, the next book is Fire in His Blood by Ruby Dixon. So, this is the first book sa Fire Blood Dragons. So, this is a post-apocalyptic fantasy romance book. Yan. Kasi sa book na to, you can call lore. Kasi sa mundo na to, nagbukas yung kalangitan. So from that, yung fold na yun, sa opening na yun, lumabas yung mga dragons from other dimensions, from other worlds. So, dahil doon nag-wreak ng havoc itong mga dragons sa Earth. Dahil doon nasira ang ating mundo, marami ding namatay, kaya naging post-apocalyptic. Yeah. So, dahil doon walang internet, basta wala karamihan, mas apocalyptic world nga. So, ang mga natitirang survivors, they strive to live in a dragon-infested world. Yun ang lore ng mundo na to. Itong mga dragons na to, hindi naman lahat sila masasama. Hindi rin naman nila gusto mapunta sa Earth, di ba? Kasi may nangyari dun sa mundo nila, kaya napunta sila sa Earth. Kung ano nangyari, hindi ko pa talaga alam kasi sa tulang I stopped sa series na to dahil I grow bored. But yung mga nabasa ko talaga, it amazed me. So, isa na tong first book ko to sa nakapag-amaze sa akin. So, nangyari kasi dito, si Claudia, nandun sila sa isang camp. Kasi sa mundo na to, per camp, sa mga lugar, mga camp sila, syempre. Military camps para for protection. So, ito si Ate Claudia mo, she made a mistake. So, she broke a law. Kaya nangyari, dahil doon, ginawa siyang sacrifice. Ang parusa sa kanya, itatali siya doon sa pinakamataas na building as a sacrifice for a dragon. But ito si Ate Claudia mo, hindi siya papayag. She's a badass bitch. So, imbis na makain siya ng dragon, that dragon fell in love with her. Pero syempre, walang insta-love ka agad dito. She fight for her survival din dito. I really love this first book talaga. Solid talaga yung mga books ni Ruby Dixon, lalo ng mga opening books niya. Swak. Lalo na hindi mo alam kung ano yung nangyari talaga, bakit hindi yung mga dragons. As in, gusto mo talagang basahin sunod-sunod yung books niya para malaman mo kung ano pa talaga nangyari. So, ang rating ko sa book na to is yay! So, the next book is Dragon Actually by J.A. Aiken. So, this is the first book sa Dragon King series. Yan, puro dragon books. So, kung gusto nyo din ng dragon books, ito, isa rin to, J.A. Aiken. So, itong book na to, maiksi lang, one sentence lang yung aking review. Sabi ko dito, very funny and easy to read. This saved me from my book slump. Ang nalala ko dito kasi si Ate Annual the Bloody mo, she's a female warrior. Nung parang katapusan na talaga, matidedo na siya. As in, she made her last stand doon sa isang cave. But, sa cave na yon hindi niya alam, mayroon pa nang natutulog na dragon doon. So, noong akala niya, tsugi na siya, yung dragon into the rescue. Yun, kaya nagsitakbuhan yung ibang kalaban niya. Tapos, this dragon nursed Ate Annual mo back to health. Kasi, alam ko, hindi ka rin siya matsugi dito si Ate Annual mo dahil nga dun sa battle. But, yun nga, natulungan siya ng dragon.
I love this book. Ang rating ko dito is, yay! Perfect yay score. Yan. So, the next book is Fire in His Kiss by Ruby Dixon. So, this is the second book sa Fire Blood Dragon series. So, this book is all about Sasha, na kakilala ng ating main protagonist dun sa book 1. So, nakalimutan ko kung sino si Sasha. Basta si Sasha, may nangyari sa kanya, she's wounded. So, tapos, to the rescue na naman itong isang dragon na to. Ang mga dragons kasi, nakalimutan nila yung past lives nila sa kabilang mundo nila. So, dahil nandito sila sa Earth, may nangyari sa kanilang brains. So, bloodlust, tsaka insanity lang yung nasa isip nila. Pero every time na nakakakuha sila ng mate, may nagbabago sa kanila. So, ito yung book na yun. So, ang rating ko dito is perfect yay score din. So, next is itong Fire in His Embrace by Ruby Dixon. So, this is the third book sa Fire Blood Dragon series. And I think, ito yung pinaka-favorite ko sa nabasa ko sa Fire Blood Dragon series. Kasi ang rating ko dito is perfect yay scores din. So, this is about Emma and Zor. Kasi itong si Emma, ginamit siya ng kanyang brother na isang gangster para makahuli ng dragon. Bakit nga sila huli ng dragon? Kasi may gagawin sila sa dragon eh. Kasi pag may dragon ka, syempre kukontrolin mo yon. So, mayroon silang weapon. So, itong si ate Emma mo, dahil, kung hindi dahil sa kanya, hindi rin mahuli to si Kuya Zor mo. Kasi na-torture to si Zor. Dahil nga, sinundan niya yung amoy ni ate Emma mo. So, si ate Emma mo, she decided to save Zor. Pero, alam ko na bakit ito yung favorite ko eh. Kasi may nangyari kay Zor. So, hindi na siya makalipad na maayos dahil sa nangyari. Kaya mas na-guilty si ate Emma mo. Naalala ko yung story nito. Naalala ko talaga. Ang vivid ng story na to. This is my favorite. Itong book na to sa lahat na nabasa ko sa Fire Blood Dragon series niya. So, sabi ko, ang rating ko dito, perfect case scores. So, the next book is Fire in His Fury by Ruby Dixon. So, this is the fourth book sa Fire Blood Dragon series niya. So, this book is all about Amy, the sister of the main protagonist doon sa first book. Sister siya ni Claudia. Ang rating ko dito sa book na to is yay. Average na siya. Okay lang siya for me. Kasi itong si Amy, I really don't like her personality, her attitude talaga. Gusto ko yung dragon si Ras, but I don't like Amy. She's so whiny. As in, sa apocalyptic world ka nang, whiner ka pa. Like most, siguro 70% ng book, hindi ko siya 3. Tapos nagusto ko na siya after 30%, kaya 3 stars. Kaya pala, hey, yon, hey po ang rating ko. So, the next is Fire in His Spirit by Ruby Dixon again. So, this is the 5th book sa Fire Blood Dragon series niya. So, ito naman, this is all about Gwen naman na pinakilala doon sa last book, yung kinento kanina. Dahil sa fort nila, walang gusto maging leader. So, she decided to be a de facto leader sa Shrev Port. And then, meron ding dragon na naglo-lurk sa labas ng fort nila dahil din sa kanya. Kasi naamoy siya yung mate. Pero siya, tututanggi pa rin siya. Para sila ni Amy na hindi ko masyadong type. Ano ko, nandito na yung bumababa na yung momentum ko sa series na to. Kasi hindi ko gusto yung mga character siya to. Surod-surod na sila na hindi ko trip. Ang rating ko dito is, hey, yan, okay lang. Maganda talaga ang writing style ni Ruby Dixon, sa totoo lang. Pero hindi ko gusto yung characters. I'm sorry. So, the next book is Second Chances by Alice Reed. So, this is the first book sa Love on Set series niya yata. I'm not sure. Ito kasi binigyan niya ako ng final ebook copy ng book niya. The author contacted me. So, ang rating ko sa book na to is yay. So, itong book na to, may second chance romance siya kasi yung ating main female protagonist tsaka yung male protagonist, ano talaga sila dati? Lovers. As in, meron silang MU dati. Pero, nagkahiwalay sila dahil sa unknown reasons. At itong sa ate Emilia mo, sikat na sikat siyang celebrity. While itong lalaki nating bida natin, he's a amateur sa show business. Tapos, nagkita ulit silang dalawa. Grabe, pagod na ako guys. Ang rami pa natin pag-uusapan na book. Nakailan na tayo? The next book is The XL Beauty ni Super Jelly. So, I've talked about this book. Gumawa na ako ng vlog about this book. So, sabihin ko na ang rating ko dito. So, ang rating ko dito is, hey, yan. Kasi ang haba na, guys. I've talked about this book more specifically, more clearly sa aking reading vlog. So, lalagay ko na lang dyan yung reading vlog ko. Kung gusto yung panoorin, lagay ko na lang din yung card dito. So, the next book naman is itong Dionysus by Alicia Wolf. Sa totoo lang, ito yung pinaka-disappointing na book na nabasa ko in my life. I think for now. Kasi,
ang ganda talaga ng ano niya. Noong una talaga, naintriga talaga ako. Mythology book siya, nakakaiba yung premise and everything, but ang rami kasing grammatical errors, yung writing style niya, hindi ko alam kung saan papatunguhan ng book. Ang gulo-gulo niya. I think nasa 60% mark na ako bago ko in-stop ang pagbabasa ng book na to. I can't go on anymore kasi bored na ako. Ang raming grammatical errors, yung writing style, yung plot. I don't know. So, this book is nay for me na. It's so disappointing. I don't recommend this book. Huwag nyo nang itry. Sayang oras. So, the next book is itong 7 Black Diamonds ni Melissa Mar. So, this book is about Lilith Abernathy. So, she is half human, then half fae. And since the time she was born, there is a raging war between the humans and the fae. Because the Queen of Blood and Rage, siya yung queen ng Unseelie Court. So, dahil kasi sa mga humans, namatay yung kanyang anak, yung firstborn daughter niya. So, dahil doon, she decided to wage a long war against humans. Pero itong book na to, this is my first time reading a book from Melissa Mar, and I'm so very impressed sa book niya. Kasi wala kasi talaga akong expectations sa books niya. Kasi first time ko nga lang, di ba? Nakita ko yung rating na to sa Goodreads, hindi siya masyado mataas. Pero nung nabasa ko, like, what? Ang ganda pa ng book niya. Kasi, the diversity of characters, the LGBTQ representation, gusto ko talaga siya. Tapos yung may iba't ibang point of views din dito sa book na to. We will follow different types of point of views based sa characters. As hindi lang natin susundan yung point of view ng bida. Susundan din natin yung point of view ng mga side characters. That's why I love this book. Kasi may kita mo yung perspective nila sa mga nangyayari sa book na to dahil sa war. Yung gumagawa sila ng mga bagay na hindi nila gusto kasi kailangan nila sundin yung Unseelie Queen. Kung hindi, machuchugi sila. May kita natin yung struggles nila based sa point of view. That's why I like this book. And my rating sa book na to is yay. This is a yay for me. So, the next book naman is 1 hour later. So, hello again, crazies. Pasensya na kung nakat dahil nalobat ako. So, chinarge ko muna si phone. So, ngayon, pagpatuloy na ulit natin yung wrap-up video. So, yung next naman is itong One Blood Ruby ni Melissa Mar. So, this is the second book ng dito, ng 7 Black Diamonds. Dapat kasi series talaga to, pero ginawa niya na ng duology. Siguro kasi hindi kumita, kaya ito na yung last. So, nung nabasa ko to, alam kong series talaga siya. Kasi mahahalata mo na she wrap it up immediately without so much as in-depth explanation. Kaya na-disappoint ako na onte kasi I really love these two books. Itong book talaga na to, na-impress niya talaga ako. But, yun nga, syempre, business nga muna bago yung ganito. Ang aking rating dito is yay. The next one naman is itong The Orphan Queen ni Judy Meadows. So, ito ang first book sa The Orphan Queen duology. So, anong nangyari kasi dito, si Princess Wilhelmina, kinonquer ng Indigo Kingdom yung kaharian nila. So, they are eradicated. Ang mga natira na lang sa kingdom nila is yung mga bata. Tinira talaga. So, yung mga bata doon, dinala sila sa Skyvale. Siyempre, hindi papayag to si Wilhelmina na ganun-ganun na lang. So, yung mga natira sa kanila, lumaka na sila, they plan to conquer again their kingdom. So, susundan natin yung adventures ni Wilhelmina tsaka yung iba niyang kasama kung paano nila makonquer again yung nawalang kaharian sa kanila. So, totoo lang, itong first book na to talaga, nagustuhan ko talaga siya. Pero, yung, alam niyo yung ganito, ang ganda ng pacing, tapos biglang, ang rating ko pala dito is hey. So, the next naman is yung ayun ko yung mga batang yan. Parang walang quarantine. Makalabas ka lang mo. Region. Ganyan yan sila palagi. Labas sa labas. Tapos sigaw na sigaw dito. Ay, naku. Minsan sila pa yung wala pang mga face mask. Kaloka. Tamo. Ingito rin ng mga aso namin. A few moments later. So, the next, guys, is The Mirror King ni Judy Meadows. So, this is the last book sa The Orphan Queen duology. So, ang rating ko naman dito is hey lang din.
ox lang kasi nawala yung steam ng story. So guys, itong next book na to, my gosh, gusto ko talaga tong i-recommend sa iba kasi nakita ko lang to tapos wow, napawaw talaga ako. Kasi lang hindi ko siya sinimulan, binasa ko siya sa book 2 kasi may nangyari kasi sa book 1. I'm not into tragic stories kasi kaya doon ako sa may happy ending muna. Pero babalikan ko din yung book 1. Anyway, ito yon, yung Celestial by Olivia Wildenstein. So, this is the second book sa Angels of Els, yung series yata kasi hindi pa nire-release yung third book. Yung third book kasi, this is all about dun sa mga characters ng first book. Kasi may nangyari dun sa first book. Tapos, mara-reincarnate yata sila. Tapos, ini yung book 3. So, this book is about Celeste. Alam ko siya yung friend ni Lay, yung bida sa first book. May nangyari kasi kay Lay. So, dahil doon sa nangyari, parang nawala na ng pag-asa, nawala ng buhay to si Ate Celeste mo. So, parang napariwara yung buhay niya. Tapos, numunti ka na talaga siya mamatay. To the rescue itong si Seraph Asher. Isa siyang makapangyarihan na angel. So, basta maganda tong second book na to, guys. Sobrang ganda. Kung gusto nyo ng mafia type of book, na may mga angels, mga ganyan, basahin nyo yung first book. But, kung ayaw nyo yung mangyari katulad ng Scarlet Heart Trio, yung mga ganong heartbreak, wag na po. So, to. Ang rating ko naman dito is yay! Ayan. So, next book naman is Archer's Voice by Mia Sheridan. So, itong book na rin to, chef's kiss din talaga to. Masterpiece talaga. Kasi may napanood ako, na-recommend na isa to sa pinakamagandang contemporary romance na nabasa niya. So, I tried reading this book and crazy, hindi ako na-disappoint. So, meron itong disability rep sa book na to. So, this book is about Archer Hill. He is mute. Kaya nga, tinawag siyang Archer's Voice. Tapos, itong ate girl mo, si Brie Prescott. So, he arrived dito sa, let's say, town na Pelion, Maine. Kasi may tinatakasan talaga siya. May nangyari din kasing traumatic event kay ate Brie mo. So, kaya tumakas siya dito sa small town na to. Then, she met itong si Archer na pareha sila na may nangyari din na hindi maganda sa buhay ni Archer. Simula nung bata pa si Archer may nangyari nun. Tapos dahil doon, hanggang paglaki niya, nadala niya rin. Dahil, basta, ang ganda ng kwento na to, parang siyang domino effect, yung nangyari sa pamilya nila, naapektuhan sila dahil doon. It's a story about suffering, faith, and love, and how to conquer all your traumatic experiences, all your flaws through love. Hindi madali, pero they tried their best for the one they love. Kasi nang ganda ng book na to, I binge read this book and hindi ko alam kung matatawa ba ako o maiiyak sa book na to. I felt it all sa book na to. And my rating for this book is yay din. As in, recommended. Kung gusto nyo ng unforgettable na contemporary romance, read Archer's Voice by Mia Sheridan. The next books naman, guys, is itong Dark Fever ni Karin Marie Moning, itong Blood Fever ni Karin Marie Moning, then Fae Fever ni Karin Marie Moning, tsaka yung Dream Fever ni Karin Marie Moning, tsaka Shadow Fever ni Karin Marie Moning. Itong si Makayla, nung nasa US siya, she received a message sa kanyang sister, murdered sister. Natanggap niya na lang yung message na yun nung patay niya yung kapatid niya kasi nga nasira yung cellphone niya kasi nalaglag sa swimming pool. Hindi niya pinahayos kaagad. So, nung napaayos niya yung cellphone niya, sa kanya nalaman na, uy, may iniwan palang message sa akin yung aking sister. And yung sister niya kasi, nag-aral kasi sa Ireland. So, yung sister niya na-murdered doon sa Ireland. And hindi nila mahanap kung sino yung may gawa nun. So, dahil doon sa napadalang message sa kanya, she decided to go to Ireland to investigate on her own. Hindi payag talaga yung parents niya kasi syempre ayaw na nila mawalan ng anak. Pero itong si Makayla, hindi niya matatanggap na ganun-ganun na lang na hindi masosolve yung murder case ng kanyang sister. Pero merong hindi alam si Makayla, isa siyang Sid Hesier. Ang books ni Karin Marie Moning, itong Fever series, it is a urban adult fantasy romance with fae and other paranormal creatures. Kung gusto nyo ng mga badass females, alam ko hindi siya instant badass kasi kailangan niya rin mag-train. Kung gusto nyo ng mga badass characters, yung mga adventures, yung mga adrenaline rush type ng stories,
fever series talaga. Pero forewarning for adults talaga to. Lalo na yung fourth book, yung Dream Fever, trigger warning talaga. Lalo nung first chapter, nanlaki yung mata ko, like what? Nabili ko na yung book na yun, pero hindi ko alam kung saan ko nalagay kasi i-haul ko pa yun. So ito pala yung meron akong physical copy. So I totally recommend these books. And ang rating ko talaga sa lahat ng books na to, sa 5 books, si Karen Marie Moning is yay. Hindi ako na-disappoint sa mga book niya yan. Na-binge read ko din yan. Ang kapalit niyan is iBags. Lalo na yung last book, yung Shadow Fever. Ano siya? One bombshell after another. Like, boom, pasabog, boom, pasabog, boom, pasabog, pasabog. Like, wait a minute, hindi pa ako nakaka-move on dun sa isang bombshell. Tapos meron na naman. Like, The next book naman is yung A Court of Silver Flames ni Sarah J. Maas. So, this is the 4th book sa A Court of Thorns and Roses series. So, this book is all about Nesta Acaron. Hindi ko nababanggitin masyado dahil I've talk about this book sa aking book review. Dito, lalagay ko dyan yung thumbnail, lalagay ko din yung card kung gusto niyo na more in-depth about this book. Panoorin niyo na lang siya, guys. So, ang rating ko sa book na to is yay. Kung malaman niyo bakit yay, panoorin niyo yung book review. So, the next book is When a Scott Ties the Knot by Tessa Dare. So, this is the 3rd book sa Casus Ever After series niya. So, itong books na to sa Casus Ever After, you can read this kahit hindi siya sunod-sunod, guys. And itong When a Scott Ties the Knot, this is my favorite overall sa Casus Ever After series niya. Kasi, it is humorous, funny, prologue pa lang, chef's kiss. It's so funny. Ang hirap niyang basahin ng midnight. Tsaka ito, like kung nire-recommend itong book na to, lalo na sa mga beginners, kung gusto nyong mag-try ng historical romance, I recommend this type of book. Hindi kayo mabubore. Kahit din yung siguro mga kapatid ko, yung mga lalaking kapatid, feeling ko magustuhan nila to kasi this is humorous. Hindi lang siya basta smart ng smart. Meron din siyang humor talaga. Modern humor yun. This book is about Miss Madeline Grace Church. So, dahil ayaw niyang pumunta sa marriage mart sa society, yung sa mga balls, so she decided to make a fake fiancé or fake boyfriend. So, paano yung ginawa yun? True letters. And yung kanyang ginawa niyang fake fiancé, ang pangalan niya is Captain Mackenzie. Ang hindi niya alam, meron pala talagang totoong Captain Mackenzie. Kung gusto niyo malaman, basahin niyo. I totally recommend this book. Ang rating ko din dito is yay. The next book naman is itong Love with the Proper Husband ni Victoria Alexander. So, this is the 6th book sa Effington series. So, sa book ito, meron mo siyang matchmaking trope. Kasi, itong The Lady Society for the Betterment of the Future of Britain ng haba, guys. Kasi nga, yung mga pasali dito, yung mga mama ng mga aristocrat. So, dahil yung mga anak nila parang ayaw mag-asawa, so they decided to make this group, yung parang matchmaking group. So, ang first case nila is si Marcus, yung Earl of Pennington yata yun. Tama. Si Earl of Pennington. Ang bidating babae dito is si Gwendolyn Townsend. Napunta siya sa Amerika kasi when his father died, walang iniwan sa kanya na kahit ano. Yun yung alam niya. Lahat ng pagmamayari is napunta sa cousin niya. Alam ko unang pagkita nilang dalawa is nabangga ni Marcus itong si Ate Gwendolyn mo, tapos si Ate Gwen mo, ang sassy niya, sassy girl, like, hindi ka pa dumadaan sa dinadaanan mo? Like, tumingin ka naman. Tatawa nga ako eh. Tapos si Marcus like, sino tong babaeng to? Like, what? First time ko lang makaranas ng may nagsabi sa akin ng ganito. Yun. So, ang rating ko sa book na to is yay. Yeah. So, the next naman is yung Manhwa naman to. Sa totoo lang, hindi pa tapos yung buong Manhwa na to kasi sinusundan ko lang siya. Ang tagal kasi ng update, I can't. So, this is Under the Oak Tree by Kim Soo-ji. So, ang illustrator niya is Hermes. Hindi yung baga. Is kung gusto nyo ng smutty manhwa, nakikiligin kayo in everything, I totally recommend Under the Oak Tree. Itong manhwa na to kasi, brief synopsis. So, ang night natin dito, nakalimutan ko na yung pangalan ng night. Matagal na kasi siyang may gusto dito kay ate girl mo. Pero, feeling niya kasi hindi niya deserve kasi magkaiba sila ng social class. Kasi si ate girl mo, anak siya ng Duke. Pero ang hindi alam ni Kuya Knight mo, ito si ate girl mo, she's been abused since she was little. Kasi, stutter kasi si ate girl mo, yun ang defect niya. Hindi siya straight magsalita. Dahil doon, she's physically abused by her Duke father. Lagi siyang pinapalo. Dahil doon, pinapalo siya para daw makorek yung kanyang disability. Basta maganda, guys. Tapos dahil din doon, kasi hindi sumuko si Kuya Knight mo, he persevered na magsisikap siya sa buhay para maabot niya yung pinakamataas na knighthood para in the future may chance siya. May arrange marriage. Basta maganda
siya guys, pasahin niyo. Ang rating ko dito, yay! The next book naman is itong For the Duke Eyes Only. So this is the second book sa School for Duke series by Lenora Bell. So itong book na to, this is my first time reading a book by Lenora Bell talaga. May mga nag-recommend kasi ng books ni Lenora Bell, kaya tinry ko. So kung gusto niyo ng modern take ng mga historical romance, Lenora Bell talaga. Yung kung gusto niyo ng more modern type ng heroine, book siya talaga. So itong si Lady India Rochester tsaka si Kuya Daniel Mo, yung Duke of Ravenwood, they are former best friends and they are fiancés and they are both childhood best friends yun. Simula pa nung bata, magkakalala na talaga sila. Pero dahil may nangyari nun sa tatay itong Duke na to ni Daniel, namatay kasi yung papa niya. So nagkahiwalay itong dalawa na to kasi lumipat ng bahay to, nagkalayo sila. So through the years, nagkaroon ng rift sa kanilang dalawa. Pero nung may nanakaw na isang artifact, isang relic, kailangan nilang magtulungan dahil para ito mas expert to kaysa sa dito. Para silang archaeologist pero mas expert to si ate girl mo. So they decided to team up para mahanap yung relic na yon. So ang rating ko sa book na to is yay! Guys, itong susunod talaga. Isa talaga to. I describe this as kung gusto nyo ng maalat telenovela na historical romance, basahin nyo to. So ito yon, yung The Countess ni Lindsay Sands. So this is the first book sa Madison Sisters trilogy niya. Mararecommend ko siya kasi this is stupidly good yon. It's stupidly funny. Ganun siya, alam niyo, like, ang stupid ng idea niya, pero ang ganda rin. Ganun siya. Ano yung nakalagay dito? The fairy tale courtship did not turn into a happily ever after. Kasi si Christiana, niligawan siya ng isang earl. Nagpakasal sila kasi she's been charmed ng earl na yun. Pero hindi niya alam na yung earl pala na yun na naging asawa niya, he's in a hole. Nalaman na lang niya huli ng lahat, kasal na sila. And yung earl na yun, hindi rin niya alam na hindi pala yun yung totoong earl. Nagpapanggap lang pala yun ng earl. Kasi yung totoong earl, nasa ibang bansa, parang pinatapon, tinakampatayin ng impostor na earl. But, hold and behold, namatay sa harapan niya biglaan yung peking earl. So, tapos dumating yung mga kapatid niya to the rescue din. Basta, tinago nila yung katawan na yun para hindi siya ikaw yung kasalanan. Then, dumating yung totoong earl yung sa ball. Tapos, ate girl mo, nagulat like, what? Diba, tsugi ka na? Ba't dito ka? Tapos, doon magsisimula yung magulong telenovela dito sa The Countess. Rating ko dito is yay. Kasi, ang interesting niya, bingeable siya. Hindi siya boring. Hindi siya serious. Ang funny lang niya. So, the next one naman is itong The Greek Tycoon's Disobedient Bride. So, this is the first book sa Virgin Brides and Arrogant Husbands series siguro. Manipis lang to, para siyang novela. Kasi nakuha ko lang to as a freebie. Tapos, binasa ko na lang din siya dahil manipis lang naman. Ang favorite character ko dito talaga is yung parrot. Pagpasa nyo, maintindihan nyo kung ba't favorite character ko yung parrot. Ang rating ko dito is hey lang, hey. Kasi bitin. Kasi nangyari dito sa book na to, itong si Ate Ophelia mo, meron kasi siyang property na pinamana sa kanya na gustong-gustong makuha nila yung Sander Metaxis kasi yung property na binigay kay Ate girl mo, originally, sa pamilya talaga nila yon for generations. Pero nabili lang yata ng grandmother niya as a revenge sa pamilya nito. Ang gusto kasi ng mama nito na makuha yung kanilang original property, yung talaga gusto nyo ng mama niya. Siyang contract marriage sa book na to. Mas marami din nangyari sa book to kahit manipis lang, pero I want more. So, the next book naman is itong The Husband Hunt ni Lindsay Sands. So, this is the third book sa Madison Sisters trilogy. Nagtataka kayo bakit wala akong ganito. Itong The Heiress, ba't hindi ko pa siya nababasa kasi wala pa akong physical copy. Naghahanap ako ng physical copy kasi pag nahanap ko, lagi ako nauunahan. So, hindi ko pa siya nababasa. So, anyway, itong sa book na to, this is about the youngest Madison sister, si Lisa. So, itong si Ate Lisa mo, nasa proper age na siya to find a husband. Pero talaga, ang gusto niya talaga is si Robert Langley. Si Robert Langley, ano na lang, kapitbahay nila sa province, tsaka matagal na talaga nilang kaibigan, magkakapatid. Pero itong si Robert Langley, ang tingin lang sa kanya is a little sister. Pero hindi na nga siya little sister, hindi na nga siya little, diba? She's a woman now. And then, matagal na lang siya may gusto kay Robert. Nung bata pa lang sila, may gusto na talaga siya. Pero dahil feeling niya hindi na siyang papansin ni Robert, so she decided na tumingin sa iba, maghanap siya ng ibang candidate as a husband. Saka nagising si Kuya Robert mo dahil itong si ate girl mo naghanap na ng ibang candidates for a husband. Saka humabol si Kuya Robert mo. So ang rating ko sa book na to is hey, kasi wala pa rin tatalo sa book na to.
So, the next book is itong Charmed by Catherine Hart. Guys, tignan nyo itong book na to. Oh, di ba? Pak, ganun. Oh. Nakita nyo yan? Di ba? Walang tao, tapos bigla mo ilalabas. Kasi, may story yan, guys. So, noong 1813, itong Shawnee warrior na to, his name Silverthorn. He's a magical person sa kanilang tribe. He is a powerful one. So, kasi may nangyari sa tribe nila. So, itong si Kuya Boy mo, he made a silver magical amulet. So, ginamitan niya ng magic na yun. Tapos, tinapon niya dun sa isang waterfall yata to or lake para makapag-summon ng isang tao from the future, makakatulong sa kanila, sa tribe nila. Tapos, itong si Ate Nikki mo, kasi nag-hike siya. Nung nag-hike siya, nakita niya yung silver necklace na yun, silver amulet, pinulot niya. Tapos, sa transfer siya, pabalik, noong 1813, napunta siya sa past. Ano na story na to, guys? As in, ang weird lang ng onti dito is yung parang cutscenes. Kung manonood ka ng k-drama, di mo may transitioning, parang cutscenes, para pumunta sa ibang scenes. Para siyang gano'n ng onti, pero okay lang, kasi ang ganda pa rin ng story niya. As in, pinagpuyatan ko din to, parang Outlander, pinagpuyatan ko para lang matapos. As in, yung eyebags ko, grabe nun, kakabasa nito. I love this book. I rate this as yay. So, the next, guys, for sure, nakita nyo na rin to kung napanood nyo yung aking historical romance recommendation video. Itong Untouched ni Anna Campbell. So, stand-alone lang to, guys. And this is the first book that I have read from Anna Campbell. So, itong book na to, kahit ganyan lang yan, mukha siyang paranormal romance. This book really surprised the heck out of me kasi wala ko ina-expect talaga nung binasa ko to. Kasi pinili ko lang to parang sa free shipping fee. And ang ganda talaga niya. Ito yung klaseng dark historical romance na magugulat ka. Kasi yung hero natin dito, hindi lang siyang basta-bastang asshole hero na playboy in everything. Kakaiba kasi yung hero dito. Tawag ko sa kanya, parang hero in distress kasi to the rescue to si ate girl. Sa totoo, siya yung nakaligtas sa kanilang dalawa. Yun. I've talked about this book sa talaga, historical romance recommendation videos ko. Lalagay ko na lang din dito. Lagay ko din yung card dyan. Yan. Ang rating ko sa book na to is, yay! So, the next book naman, guys, is itong The Darkest Night ni Gina Showalter. So, this is the first book sa Lord of the Underworld series niya. Yan, paranormal romance, guys. Siyempre, di lang puro historical romance. Kailangan din ng paranormal romance. Hardbound that way, yan. So, in this book, si Ashlyn Darrow, she's been tormented all of her life sa mga voices. Pag pupunta siya sa isang lugar, parang maririnig niya yung mga voices, yung mga thoughts ng mga tao na nakapunta doon, yung mga naiiwan na hidden voices, ganun. Tapos lagi niya naririnig, kaya lagi siya napapahamak, lagi siyang tinutorment, parang walang pahinga yung utak niya, nabibingi na siya sa kaingayan. So, dahil may narinig siyang rumor na mayroong mga magical creatures dito sa Budapest, she decided to go there to ask for help. Pero hindi niya alam. So, ang hindi niya alam yung mga tao dun sa Budapest is itong mga Lords of the Underworld na totoo walang pakialam sa kanila kasi gusto lang nila manahimik. Itong mga lalaking to, gusto lang nila matahimik na buhay. Kasi yung base nila, tagun-tago talaga para lang hindi sila mapuntahan, para hindi sila matsugi kasi hinahunt din sila para ma-eradicate. Sa totoo, nanahimik sila. Pangguruto ko ito sa ate Ashlyn mo kaloka. May lore kasi dito. Kasi itong mga Lords of the Underworld, sa totoo lang, ang description ko talaga sa kanila, sila yung mga fried chicken na mga lalaki na hindi nila matanggap na mas magaling yung mga babae sa kanila. Sa totoo sa kanila, dahil sa pride, nagkaroon sila ng problema. Yun. Kasi si Pandora, she's been the one selected to take care of the chest. Di ba nandun sa chest yung lahat ng bigati, yung alam niyo yung lahat ng evils in this world. Tapos, alam niyo na yung lore na yun, yung Pandora's Box, di ba? Pero dahil hindi nila tanggap na yun kasi bakit babae lang daw yung natanggap. So, hindi sila pumayag kasi mas makapangyarihan daw itong mga lalaki na to. So sinugod nila sila Pandora. So, binuksan nila yung box. Tapos, ang mission nila, buksan nila yung box. Tapos, huhulihin nila kaagad yung mga creatures dun sa loob. Pero, gusto nga nila Siyempre, evil yun. Basta ang stupid nila. Dahil doon, sa nangyari sa ginawa nila, dahil napatay din nila si Pandora na walang kaalam-alam si ate girl mo, pinarusahan sila na lahat ng pinalabas nilang kasamaan sa mundo, mailalagay sa katawan nila. Ang hindi ko lang gusto dito, parang siyang insta-love ng onte. Kasi okay lang sa akin yung insta-love, basta ma-execute siya na maayos. Pero dito, hindi siya masyado na-execute na maayos. Gusto ko siyang basahin dahil sa lore, kung ano talaga nangyari.
excited ako doon sa lore na yun kasi naparusahan sila dahil sa kanilang fried chicken. Yun yung gusto ko eh. Magsisi sila sa ginawa nila. So, I give this book a high rating. Okay lang siya. Okay lang siya. Kasi first book lang naman eh. I will give this a chance. Kasi, gusto ko talaga kung paano magsulat si Gina Showalter. Hindi ako bored sa writing style niya. Pero minsan talaga, syempre may mga ligwak ganun. So, the next book naman is itong Wild in Love ni Eloisa James. Ito, yun siya. So, this is the first book sa The Wilds of Lindo Castle. Itong book na to para siyang Bridgerton. This is about din sa mga anak, diba, ng isang household. Marami sila magkakapatid. Tapos, ipa-follow natin yung story nila. This is about Lord Alarid Wilde, son of the Duke of Lindo. And he is the most celebrated man in England. Revered for his dangerous adventures and rakish good looks. Kasi itong si Alaric mo, he is a adventurer and also an author. Sikat na sikat yung mga books niya. And itong mga adventures niya, yung mga books niya, they turn this into a musical, opera, ganun. Naging sikat yung show na yun. Pero, hindi naman talaga siya yung nagsulat ng opera piece na yun. Like, wala siyang idea na, ano nangyari sa buhay ko? Bakit ginawa niyong show? Bakit nagkaroon ng musical opera? Nung bumalik siya, gulat na gulat nga siya. Nung bumalik ito si Kuya Alaric mo, so, he met itong si Willa. Hindi talaga siya impressed dito kay Kuya Alaric mo. Kasi itong si Alaric sa kanila, sa mundo nila, para siyang celebrity, para siyang BTS, heartthrob siya. Like, pag nandun siya, lagi siya, marami siyang fangirls. Tapos, kahit rin ito si Ate Willa mo, yung best friend din niya, fangirl ni Alaric mo. Tapos ito si Ate Willa mo, like, not impressed, boring, parang ganun siya. Tapos, ito si Alaric, parang naintriga siya na, sino tong babae na to? Like, bakit ganun siya? Kakaiba. Ang rating ko sa book na to is, hey, yun. Okay lang siya. Next naman, karamihan dito is mga manga, manhwa, webtoon. Kasi grabe talaga ako magbasa. Kasi bored ako pagbasa ng book. So, I decided na mag-manhwa muna ako. Manga, ganyan. So, ito next is yung Psychic Princess by Tencent Animations and Comics. Book is about Qian Yunxi. So, she is the oldest daughter of the Prime Minister and she was born with a special ability. Dahil doon, lumaki siya doon sa Mount Linyun. Doon siya lumaki. Doon siya pinatapon kasi kakaiba siya. Nung 16th birthday niya, she took up the place ng younger sister niya para ipakasal siya doon sa kay Yi Yunming na isa siyang strange, cold, and cruel prince yata. Magkakala ko prinsipe yun eh. Kasi ayaw ng younger sister niya na magpakasal doon kasi hindi trip ng younger sister niya. So, parang hindi sila mapahamak sa royal family. So, they decided na ipadala na lang si Qian Yunxi, siya yung sacrificial lamb. Ang rating ko dito sa ano na to is, hey, hindi pa kasi siya tapos. Tsaka, hindi ako masyado impressed. Okay lang, for me. Wag niyo kung ano, baka nagustuhan niyo tong Psychic Princess ha. For me kasi, hindi pa ako ganun ka-impressed. Pero nakakatawa tong, ano na to, na manhwa. Nakakatawa yung mga characters. So, the next book guys, impressed na impressed talaga ako dito. Itong Fushigi Genbu Kaiden by Yu Watase. For sure, alam niyo na yung Fushigi narinig na yun. So, this manga is about Akiko Okuda. So, she is the first ever priestess na nakapasok sa the universe of the four gods. Ang papa rin din niya yung author ng book na to. Sa totoo lang, hindi sa papa niya nanggaling yung magical powers ng book na to. Kasi originally, it is a Chinese book. Tapos nakita lang ng papa niya yun, yung story. Tapos sinulat ng papa niya. Hindi maganda yung relationship ni Takiko tsaka ng papa niya. As in, may strain sa relationship nila. Galit to si Takiko sa father niya. Kasi itong si Takiko, siya yung nag-aalaga palagi sa mama niya na may tuberculosis. Nung bumalik na yung papa niya, huli ng lahat. Like, patay na yung mama niya. Pero dahil dun sa sama ng loob niya, yung kinuha niya yung libro, sisirain niya sana yung libro dahil sa galit niya. Pero nung sisirain na niya, binuksan niya, she's transported doon sa ano ang pangalan ng kaharian na yun? Ano yung sasabihin ko sana? Na-transport siya dun sa mundo ng Conan. Like, Fushigi-yugi, di ba yun yung mundo ng ano? Ng Wang Warriors ni Miyaka. Nalala ko yung anime na nakalimutan ko rin nabasa ko. Like, oh my gosh, I forgot. Kasi di ba siya yung first ever priestess? Nung panahon na yun, ang tingin ng mga tao sa priestess siya mga warriors niya is sumpa. So, all over the place may kalaban sila. Mas favorite ko pa to kasi sa Fushigi-yugi na kila Miyaka tsaka kay Yui. Favorite ko to kasi si Takiko, hindi lang siya matalino, palaban pa siya. At tsaka marunong siyang lumaban. Like,
ano matawag doon? May spear yata siya, tawag doon, spear. Marunong siya makipaglaban, hindi lang siya ngumangaw, hindi lang siya sumisigaw nung sumisigaw. Like, she's a badass bitch, itong bida natin dito. But, it's not in her favor kasi may nangyari nga. Anyway, itong manga na to, it has 12 volumes. And nabasa ko na yung volume 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I've binge read all of that. Like, with my eye bags. Ayan, may eye bags ako. Ayan, binasa ko talaga siya todo-todo. And I give this lahat talaga, yung buong volumes from 1 to 12, I gave it a yay rating. Amazing, yay rating. Recommended, basahin nyo, tapos na siya. Ang ganda. Kaso lang iniyakan ko yung ending, sobra-sobra, like, parang katulad ng pag-iyak ko dun sa Scarlet Heart Trio. Katulad sa pag-iyak ko, basta iyakan kasi ako. Kasi pag natouch ako, iyak ako ng iyak. Iniyakan ko siya ng sobra, hindi ko makakalimutan tong manga na to ever, kahit nakalimutan ko kung anong pangalan ng land nila. Tsaka, yung mga warriors dito, overpowered warriors ang tawag ko sa kanila, as in, like, walang panama yung Suzaku tsaka Seryu warriors sa kapanyarihan ng Genbu warriors, like, maglapasuhan na lang silang lahat, like, oh. So, the next one naman is itong Empress of Another World by Lim So Rim, and ang illustrator niya is si Lee Yong Yu. So, ang nangyari kasi ito, si Ate Sabina mo, she's a Korean schoolgirl. Naalala ko pa to kasi fresh pa to sa utak ko kasi nabasa ko ito noong April. Ang haba din ito, pero tapos na siya. Mabilis kasi ako magbasa, grabe. Lalo pag interesting. So, itong si Ate Sabina mo, she's a Korean schoolgirl. Kasi may exam sila nung araw na yun. Nakakarelate ako. Tapos, lutang girl siya, lutang hilong-hilo siya. Nung papasok na siya, nung sa train, di ba, sa atin LRT, di ba, takatayo siya doon. Nung tinawag siya ng kaibigan niya, nangitim yung paningin niya, tapos nalaglag yata siya doon sa train, railways, tapos, after nun, nagising siya, nasa ibang dimension na siya, nasa ibang mundo na siya. Napunta siya dun sa isang kaharian na, historical romance ang peg. Yeah. So, nung pagpunta niya dun, inampun siya nung doc na yun kasi may plano pala sa kanya. Siya yung ipapadala doon sa isang kingdom to be a concubine. Yung hari doon, he's an old, perverted emperor. Like, yak, ganun. Kaya pala ginawa ng Duke na yun, may hidden agenda yung pag-alaga niya kay Sabina. Matagal din si Sabina nung sa bahay ng Duke, 1 year. So sa 1 year na yun, tinrain siya as a lady. Siyempre, wala siyang magawa. Tinrain niya ng tumakas in everything para lang makatakas pa sa concubine. Ay, maging concubine, pero no choice siya. Lagi siyang nahuhuli pagbalik. Pero nung, yung may moment talaga dito, like, no, save her. Ganon, may moment na ganon, nung para mako-consummate na yung marriage ng old perverted emperor na yun tsaka ni Sabina. Buti na lang may nag-assassinate dun sa emperor na yun. Like, thank goodness. So, yung assassin na yun, dahil si Ate Sabina mo, she's a smarty pants girl, nalaman niya kagad kung sino yung assassin na yun. Pero para hindi siya mapatay, sinabihan niya yung assassin na, tutulungan kita, huwag mo lang ako patayin. So, pumayag yung assassin na yun. Yung assassin na yun, he's the crown prince ng kaharian na yun. Nakilala ni Ate Sabina mo kagad kasi meron siyang senses. Matalino si Sabina. Kaya nagustuhan ko rin tong manhwa na to kasi matalino yung female character. Rating ko dito sa Empress of Another World is yay. Ayan. Ito yung first season kasi may second season naman. Empress of Another World special. Ito naman, this is all about the daughters ng mag-asawa na to. Siyempre, mana din sa kanilang dalawa. Ang rating ko naman dito is yay din. Sunod naman is Light and Shadow by Ryu Hang and illustrated by Hee-won. So, tapos na rin to. And, oh my god, this manhwa, ang rating ko dito is yay. Yan, unahin ko lang yung rating yay. This manhwa is all about Edna. So ito si Ate Edna mo, she's a maid on a duke's residence. Ang daughter dito sa na to, she's been decided to marry this Duke, itong si Duke Eli. Ito si Duke Eli mo, notorious siya. Isa siyang dark type of knight na malapit talaga dun sa emperor. Siya yung weapon ng emperor, kaya kinakatakutan siya. Yung anak ng Duke, ayaw niya magpakasal dun kay Duke Eli. Tapos, nung nakita nila sa Edna, sabi, uy, siya na lang ipadala natin. Doon, dinrain nila si Edna. Siya yung pinadala as a bride dun kay Duke Eli. Pero itong si Ate Edna mo, hindi lang siya basta-bastang maid. Kasi may tinatago din siyang malupet na sikreto na pag nalaman ng Duke, tapos pag nalaman din ng Emperor, baka may mangyari hindi maganda. Pasabog talaga. Crazy, really. Ang rating ko again is yay. Ang next naman is
yung Ellen Solha. Ito, isa rin siyang manhwa. Yung bidang babae natin dito is Ellen. So, isa siyang normal girl in the present time. Yan. Kung nagtatrabaho siya sa isang convenience store, itong si Ate Ellen mo, meron siyang incurable disease na anytime is pwede siyang mamatay kasi wala rin gamot sa sakit niya. Nauna na rin namatay yung mama niya. Ang huling naalala niya is may umaaway sa kanya na customer. Sobrang inis niya. Nagalit din siya doon. Tapos, nahimatay siya. Pero, ayun ang naalala niya. Pero, namatay na talaga siya, guys. Yung kaluluwa niya, nag-travel na. Nung pagising niya again, nasa katawan na siya ng fourth concubine ng Sharan Empire. Nasa ibang katawan na rin siya. Shock na lang siya, like, what? Ang tawag sa kanya, Solwa. Nung nakita niya nga yung mukha niya, yung bagong mukha niya, like, what? I'm so pretty. Like, kasi sabi niya, ang ganda-ganda ko. Sabi niya, ganun. Tuwan-tuwa pa siya. Nakakatawa doon kasi, iba yung personality niya, iba yung attitude niya. Siyempre galing siya sa future, tapos bumalik siya in the past. Ang hiting ko dito is Ye din, my gosh. Tumataginting na Ye, katulad ng Light and Shadow. Pinagpuyatan ko din to, grabe. May 3 season to, guys. Season 1, Season 2, Season 3. Tinapos din kaagad. Nabitin niya ako. Sabi, gusto ko pa. I want more. Nalala ko yung ending kasi di ba galing siya in the future. Nalala ko yung handbook niya. Ginawa niyang short skirt. Kasi naiinitan daw siya. Kasi summer. Sabi ko na lang, I relate. Kasi ang init. Diba syempre pag mainit, ito nga, under nga nito, nakasando lang ako. Mamaya, tanggalin ko to. I relate talaga. Syempre, summer. Ganun talaga. Sa lahat ng season na yun, Ye talagang binigay ko na rating. So, ang last na manhwa dito sa wrap-up natin is itong As You Wish, Prince. Ang mapansin nyo dito, mahilig ako sa time travel or parallel universe. Yung nag-jump sila papunta sa ibang timeline or another world. Yun talaga yung aking gustong-gusto ko talaga. Bigyan nyo ko ng book na may mga time travel, yung may mga parallel universe. Gustong-gusto ko talaga yun. Hindi ko matatanggihan yun. As in, gusto ko talaga nun. Ito, As You Wish, Prince by Ant Studio. As in, ito, ang ganda rin ito. Nakalagay nga dito, pack, perfect 5 stars. Yun, yung rating din to, guys. Sabi ko nga dito, this reminds me of the K-drama W, The Two Worlds, and Scarlet Heart Trio Moon Lovers. Pag pinagsama mo siya, guys. But of course, it doesn't mean that they are the same. Sabi ko nga dito, if you want morally great characters but are a cinnamon to the ones they love in parallel worlds, this is for you. Yun. So, this manhwa is about an author who is kidnapped by the villain on her book. Kasi itong villain na to, hindi niya tanggap yung nangyari sa kanya sa buhay niya. Pero hindi alam ng character na to, ng villain na to, na nakatira sila sa book. Hindi niya alam. Ang tingin niya lang dito sa babae is witch. Isa siyang god or witch na dahil sa'yo, nagkaganto ko, baguhin mo yung buhay ko, yun. Kaya kinidnap niya papunta sa world nila. Ang rating ko dito is yay rating. Maganda siya, guys. Kung gusto nyo ng morally great characters pero cinnamon roll, tapos magandang artwork, interesting story, hindi boring, fast-paced, yun. Itong As You Wish, Prince. So, guys, I hope you finish watching this long-ass video. And if you like yung ibang books na nga nabanggit ko, please click the like button. At kung gusto pa naman ganito klaseng video na may recommendation din na may kahalong wrap-up video, click like lang doon, okay? Pag hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to click the subscribe button so you can be updated sa mga next videos ko. Click na rin yung notification bell button, guys, para di kayo mahuli. And again, thank you again for watching this video. And don't forget to read more and live more and always be safe as always. And bye-bye! Di ko kayo makita yung bangs ko. Kulit. Bye-bye!